Anong pangalan nito, be? Maples? Sa Maples? Yan, dito kami sa Maples. Mas maganda dito, te. Ba't din tayo lumipat dito? Ano, dyan, oh. Maganda lilipat. Doon, te, oh. Daming dala. Oh, di ba? Long. Tara, dami tao ka dito. Oy, may mga sirena. Sirena. Ano ka ba? Parang nanay mo. Bakit tapos ko sa dulo patay, oh? My God. Ganda, grabe. Bundok, ayan. Anong pangalan nito? Tapo, guys. Oh, hala, ang ganda. Ayan ang falls, oh. Ano, te? Ligo na tayo dito? Oh, tanggalin mo na yan. Diba? Anong lugar to, te? Aguilar? Maples? War Aguilar War Aguilar? Maples. Maples, diba? Dito lang yan sa Pilipinas, guys. So, Oh, diba? napakaganda po, guys.